Yeah, very good. Sige, kainin na yan. Aling hukay? Oh, puno tos. Hon. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinag, pinagbigyan tayo ng magandang panahon. Ang ganda ng sikat ng araw, hindi umulan. Kaya salamat. Andito pala si Magayon. Magayon! Ayan, pinapasabsab ko dito si Magayon para mabusog. Binabantayan ko mga kasinag. Ayan si Magayon. Magayon! Lapitan natin. Sa mga naghahanap dyan, ito na po yung alaga nating si Magayon. Alaga nating kalabaw. Inaalpasan ko lang dito sa bahay kasi malago naman ang damo. Tapos yung kambing nating alaga mga kasinag, andito rin po. Hindi ko pa inililipat. Gawa ng medyo mahamog pa. Ayan o. Yan, ito na naging bahay nila. Ayun yung lalaki, nasa loob. Tapos yung babae, ayan. Tapos yung alaga natin bingala, ito mga kasinag. Wala pang isang buwan yung bingala natin mga kasinag dito sa bahay. Nang itlog na, may itlog na sila. Dalawa na yun ang itlog dito. Yung dalawa hindi pa. Dalawa pa lang. Ipakita ko sa inyo mga kasinag. Dito siya nag-itlog kahapon. Dito sa loob ng bahay. Dito ng itlog. Andito. Andito ng itlog mga kasinag. Ayan oh. Ay madilim. Kuha tayo ng ilaw ha, saglit lang. Ayan, ayan, ayan. Dito lang itlog mga kasinag. Yan yung itlog ng bingala, dalawa. Kakaiba pala siya sa itlog ng manok. Magaspang palang itlog ng bingala. Ayan. Diyan ko nilagay. Diyan ko ginawa siya ng pugad. Kasi dito naman na, sa loob na nag-itlog. Dito kasi nag-itlog sa loob mga kasinag. Alin yan kuya? Karabaw nahulog din sa labot. Nahulog? Bagay? Aling hukay? Ayun sa kantuhan doon? Nahulog daw sa hukay. Malalim pati yun sa may pag-anahan ni Dominic. Iangat namin mga kasinag yung kalabaw. At nahulog daw sa hukay. Siguro hindi nakita kagabi na may hukay doon. Hindi alam nung kalabaw. Hindi siguro naamoy. Oo. Kasi kung naamoy yun, hindi man yung maano doon. Madamo na rin pati yun. Kasama ko si Kuya Melvin, si Bilis sa Tutoy, tas si MG, anak ni Kuya Melvin. Anihan dito mga kasinong. Sumunod pa si Pitoy. Ano Pitoy? Paikong-ikong pa. Pagalaw-galaw pa yung buntot ni Pitoy na wala man. Bilis. Ayan na. Pitoy. Nahulog na kalabaw yung lalaki mo? Natali din ako dati ang kalabaw dyan, pero malinis yung hukay. Hindi na pag atras ngayon, hindi na parong. Dito na sa kabla. Malayo pa dyan, paikot pa dyan. Hindi naman kasi nagaling si Tuntun. Malalim pati yung hukay na yan. Dapat ba nakadal tayong kahoy yan
May mga ano pa pala, oh. May mga tira-tira pang ano. Oo. Nahulog. Bihira man sa kalabaw ang ano. Kasi sa parong, pag nakaparong kayo ay ng ano, alam nilang malalim. Atras na yan. Wala, oh, hindi ba talaga kita? Oh, haba-haba pala ng tali. Ba't nakapunta dyan? Siguro masuksok yan sa duutan. Hindi napansin niyang hukay dyan. Buren, tirada mo yan, tuning. Ay, talaga, oh. Anong nangyari sa iyo? Ay, sus yan. Eh, sana hindi naman pilay. Nagluluha na pati. Oh. Kagabi pa iwari ko nga. Pero hindi siya nag-aratungal, ano? Hawakin daw. Hindi, hawakin muna. Basta natin. Nagluha na. Pag tigbubutong, tigtutukod naman ang uso. Ano? Para ka baong sa putik ang paan yan? Bakta. Ano mo nga, lulugod dawa ka, hoy. Oo. Patungan mo sa babaw. Pero ba't aram na may... Ano karot ka, no? Pag tigbubutong. Hindi makaahon talaga. Hindi makaikot eh. Sabaw ng bitis kaya. Kabaon yan. Oh, saglit. Saglit. Ay, magarap kayo bumuhat. Ibang hindi pa talaga yan. Sakto-sakto siya sa hukay. Ay. What? Malalim. Hindi ka ano. Uno, dos. Yan. Oh, uno, dos. Ahon. Oh. Ahon ha. Tagan muna ning ano. Nayahaw naman kasi nagdo sa hukay. Oh, ang lalim pa naman ng hukay na yan, oh. Iyo, baka talagang kapoy oh. Hindi nakalis yung kalabaw, kagabi pang asiguro yan. Nabi-ulian na pati sa hawak. Butit hindi ano, yung na kalambre, yung paa, yung nagpulikat. Ay, pagpasalamat natin mga kasinag, hindi napilayan yung kalabaw. Okay naman siya. Ayun, oh. Kuya, sabihan mo si mama mo doon. Ang Hmm. gusto ng simuto na ini, simuto na, tasayin doon na. Dapat ano talaga yan eh. Sa kituban na ng uma, pinaganang garakudan karabaw. Tasayin doon na yan. Apay ka ba nga? Ang gutom Palong yan. na yan. Uto baga si Palo. Gabuta ito tuntun palong ito. Hindi yan nakita, maduot eh. Salamat. Punta na tayo mga kasinag, okay ta. Butit safe yung kalabaw. Ayan na siya, oh. Ah, tanyeng. Iwan na natin yan. Ayan, may makalabaw din dyan, oh. Kung kaninong kalabaw yan. Ha? Kayo? Ngunya na. Pitay. Pitay. Ayun mga kasinag, dito na tayo sa bahay. Salamat mga kasinag at hindi na disgrasya yung kalabaw ni kuya. Itong kalabaw ko naman, oh.
Ano, sige, kumain ka lang, kumain dyan. Sabsab lang ang sabsab. Yung kalabaw na yun ni Kuya mga kasinag, lalaki yun. Yun ang magiging asawa nito ni Magayon. Si Tunying. Tunying ang pangalan nun eh. Ano Magayon? Ayun mga kasinag, mag-asikaso muna ako. At plano kasi namin pumunta ng Isla, Cagbalanak. Plano kasi namin pumunta doon ngayon. Nasaan ba yung mga bingala ko? Si Pagaspas palan. Pakainin natin si Pagaspas. Ay, saan ka pupunta dyan? Kala, huwag kang pumasok dito. Laka dun. Kain dun. Kain. Kain dun. Yan, kumain ka lang dyan. Papasok ka naman dito. Kunin ko muna mga kasinag yung pakain ni Pagaspas. Ay, huwag ka pumasok dito. Diyan ka lang. Ayan na mga kasinag, oh. Pagkain ni Pagaspas, pitso. Pitso ng manok. Ay, may palay ang pupuntahan ito dyan. Saan ka mapunta dyan? Palay ang nandyan. Dito ka. Dito ka mapapakain. Halika rito. Titirahin mo pa mga palay dyan. Pagbabayad tayo nyan. Pasaway din si Magayon eh. Pasaway din, pasaway. Halika, dito ko kumain. Oh, dito. Yan, madamo dito. Oh, kain yan, kain. Yan. Hindi yan kung saan ka pupuntang palayan. Magalitan tayo doon. Titira pa ng palay. Pakain natin si Pagaspas na. Iwan ko pati pagkain doon. Oh. Gawa nang nagmadali akong habulin si Magayon. Good morning. Good morning Pagaspas. Yeah, very good. Sige, kainin na yan. Kailangan kain. Napa? Ang liig mo na pabalik-balik naman. Ha? Mabalik-balik rin yung liig. Wag muna nating istorbuhin si Pagaspas mga kasinag. Hayaan mo natin kumain. Yan, iwanan natin siya. Iwanan natin si Pagaspas. Pitay, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Tutulog yan sa ilalim. Ay, yung ani oh. Yun, ang tulugan ni Pitoy oh. Ayun, may hukay-hukay na yun. Oh, nagkakalot pa oh. Yan, paboritong tulugan ni Pitoy. Ganyan ang ugali ni Pitoy mga kasinag pag nilalamig. Diyan ang tulugan. Maulan kasi kaya hindi natulog doon sa ilalim nung may mga damo. Maulan eh. Pag maulan, andyan yan sa ilalim. Ayun mga kasinag, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers na patuloy na sumusuporta at tumatangkilik ng ating YouTube channel. Maraming salamat po mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag, pupunta kami ng Cagbalanak. Abangan nyo mga kasinag.
doon sa isla. Kagbala nagpunta kami ngayon. Magsisihi kami, mamimingwit. Subuka tayo magpalipad ng drone. Mga kasinag, inabot kami ng kagipitan. Kaya bubuksan na namin itong aming itinagong barya. Tiktikan natin mga kasinag. Ito kasing inipon namin ito. Binta ito ng yelo. Mahirap pa naman tiktik ito kasi inipuksi ko ito. Nakaipuksi ito mga kasinag. Mga kasinag, ito na. Nabuksan ko na. Ayan na. Ayun, di ba? Nalagyan. Ito na siya. Yan lang ang laman. Bilangin natin. Bilangin natin mga kasinag kung mga laman o tanang laman ito. Ang mahinuhulog kasi namin dito by biting buo, 10 at 5. Ilan yan? 5. 5. Mga kasinag, ito na yung naipon namin. Bilangin natin ha. Kada isang patas na yan, 100, 100. 1, 2, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000. 1,100, 1,200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 2,000, 2,250, 5. May tigpipiso pa. Ayan mga kasinag, 2,500. Ilan? Ay, 2,255. Ito lahat yan mga kasinag. Yan lahat yung naipon namin sa yelo. Ngayon, gagamitin na namin mga kasinag kasi naubos na ang aming budget. Kaya ang gamitin namin ngayon. Ano, kumain ka na palan? Kasi pagkain mo? Ay, naubos na yung pagkain mo? Pagaspas? Ay, naubos na. Buto na lang mga kasinag. Buto na lang ang natira. Naubos na ni Pagaspas. Buto na lang ang natira mga kasinag. Ano sa pagkain ni Pagaspas. Katapos lang natin magbukas ng ating kayamanan. Panggatong naman ang wala. Magsibak tayo ng panggatong mga kasinag. Kasi naubos yung panggatong namin. Ayan, sibakin natin. Nagsibak tayo mga kasinag at natin at mahugot ang palakog. Matigas. Hindi ko yata nasintro Yun, dali.
Nakapanghina mga kasinag. Ayan na yung sinibak natin panggatong. Meron pa dun kaso malalaki na. Sa susunod naman yun, panghina na ako. Pahinga muna tayo mga kasinag. Hakutin ko muna ito sa loob. Ilagay ko muna yung panggatong na yun kasi wala kayong panggatong